si mami doon. Nasaan? Umalis yan, doon sa ano. Saan mo nakita yung charger? Ibaba. Ba't di mo alam nakasabit na ang susi? Ang gano'n. Wow, wainom. Wow, wainom. Painumin mo. Wainom ko. Saan galing ang pera mo to? Ay, tutulay. Painumin mo kahit konti lang. Huwag mong lalasunin pa eh. Hindi pa nga ako nakakainom eh. Painumin mo, kawawa naman. Painumin mo, kakambal mo yan eh. Tama na. Hindi pa nga nakakainom eh. Ginamit mo na nga yan! Tapos papaburaot! Ano? May pera si Lolo? Oo, meron yun. Wala pati! Eh si Tito Macdo. Si Tito Macdo kaya... Sais? Kaya magkakapera si Tito Macdo. Face reveal ka nga! Kamukha mo si Bato. Face reveal ka, kamukha mo si Bato. Bato de la Rosa. Hindi.